Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Gusto ko lang pong ibahagi ang kwentong ito sa akin ng aking lolo Samuelito tungkol sa naging karanasan niya tungkol sa isang aswang noong kabataan niya. Kasama niya dito ang kanyang mga kaibigan. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Willie. Nasa edad na 19 ang aking lolo Samuelito nang maranasan niya ang karanasan niyang ito kasama ang mga kaibigan niyang sina Teodoro at Hener. Ayon kasi sa aking abuelo, nang mga panahong iyon ay nahilig siya sa pakikipista sa mga baryo na alam nilang mayroong kapistahan. Hindi naman kasi nila naisip noon ang posibilidad na makakaranas sila ng kakaibang karanasan dahil lamang sa ganoong pag-uugali nila. "O tol, may gagawin ba kayo bukas?" tanong ng kaibigan nitong si Teodoro sa kanya. "Wala naman tol, bakit may pupuntahan ba tayo bukas?" tanong din ng isa nitong kaibigang si Hener. Tatlo lamang silang magkakaibigan at madalas nakasama ni Lolo Samuelito ang dalawa sa kung saan mang lugar nila maisipang pumunta upang makipista o magliwaliw. Kasi may kapistahan bukas doon sa isang baryo. Yun nga lang medyo may kalayuan ito eh. Wika pa ni Teodoro sa kanila. Pre, saan namang baryo yan?" tanong pa ni Lolo Samuelito kung kaya sinabi ni Teodoro sa kanya kung saang baryo ang tinutukoy niya. Kaagad naman nakaramdam ng takot si Lolo nang marinig niya ang baryong sinasabi ng kanyang kaibigan. Marahil ay napansin ng kanyang mga kaibigan ang takot sa kanyang mukha kung kaya napatanong ito sa kanya. Oo, bakit ba? May problema ba sa sinabi ko?" tanong ni Teodoro. Ayos ka lang ba, Samuel?" tanong naman ni Hener sa kanya. "Ay, hindi niyo ba alam na pugad daw ng mga aswang ang baryong iyon ayon sa aking ina? Naku, baka mapahamak tayo kapag pumunta tayo doon," tugon ni Lolo sa kanyang mga kaibigan. Napatawa naman ng mahina ang dalawa nitong kaibigan dahil sa sinabi niya. Kung mga aswang ang nakatira doon, bakit may kapistahan sila? Hindi ba dapat hindi sila nagdidiwang ng mga ganoon? Samuel, huwag mo nang isipin ang mga ganoong bagay dahil malabo namang may mga aswang. Ano ka ba? Saad ni Teodoro sa kanya. Kahit na gustong sabihin ni Lolo na hindi posibleng magkaroon ng kapistahan ang mga aswang, ngunit hindi na siya nagsalita pa at nagkibit balikat na lang sa sinabi ng kanyang kaibigan. Ayaw na rin naman niyang tumagal pa ang ganoong usapan nila kung kaya pumayag na lamang siyang makipista sa baryong sinasabi sa kanila ni Teodoro. Noong matapos ang kanilang pag-uusap tungkol sa plano nilang pakikipista ay umuwi naman si Lolo Samuelito sa kanilang bahay. Nang makita niya ang kanyang ina ay kaagad niyang sinabi rito ang tungkol sa mga bagay na iyon. Nay, may pupuntahan po pala kami bukas ni Teodoro at Hener. Wika ni Lolo sa kanyang ina kung kaya tinanong siya nito kung saang lugar naman iyon. Sinabi naman ni Lolo kung saan at kitang-kita ang takot sa muka ng kanyang ina. Naku, huwag ka nang tumuloy doon. Di mo ba alam pugad iyon ng mga aswang at baka kung mapaano pa kayo doon? Saad naman ng ina nito. Hindi naman nakatugon si Lolo sa kanyang ina.
Dumiretso na lang ito sa kanyang silid at saka nagpahinga. Kinabukasan nga ay muling pinagsabihan ng kanyang ina si Lolo Samuelito, subalit hindi niya pinakinggan ang kanyang ina at umalis talaga siya sa kanilang bahay upang sumama sa kanyang mga kaibigan. Noong makumpleto sila ay kaagad silang sumakay ng masasakyang patungo sa baryong kanilang pupuntahan. Habang nasa biyahe sila ay hindi maiwasang matakot ni Lolo Samuelito. Sumasagi pa rin sa isipan niya ang sinabi ng kanyang ina tungkol sa baryong kanilang pupuntahan. Pilit na iwinawak na lang ni Lolo ang mga bagay na iyon para kahit papaano ay mabawasan ang takot ng kanyang nararamdaman. Makalipas ang humigit kumulang 1.5 oras ay narating na nila ang baryong iyon. Bago sila bumaba sa kanilang sinasakyan ay napapatingin pa ang aking abuelo sa driver na naghatid sa kanila sa lugar na iyon. Tila may gusto kasing ipahiwatig ng mga titig nito kina Lolo. Nais man sanang tanungin ni Lolo Samuelito ang driver na iyon, ngunit hindi na niya nagawa pa dahil nang makababa sila ay kaagad na pinaharurot ng driver ang minamaneho nitong sasakyan. Napakipit balikat na lang ang aking abuelo dahil sa nangyaring iyon. Hindi na lang niya inisip pa ang bagay na iyon at nagpasya na lang na sumunod sa kanyang mga kaibigan na noon ay nagsisimula na sa kanilang paglalakad. Parang hindi naman pista sa lugar na ito eh. Tingnan mo, parang sobrang tahimik. Ang tahimik ng paligid. Wika pa ni Teodoro sa kanila. Nagkatinginan pa sila nang ilibot nila ang kanilang mga mata at wala man lang silang nakitang handaan sa labas ng mga kabahayan. Naku. Umuwi na kaya tayo? Baka kung ano pa ang mangyari sa atin dito. Saad naman ni Hener. Sumang-ayon naman sa kanyang kaibigan si Lolo Samuelito dahil masama na rin ang kutob niya sa lugar na iyon. Naku, ano ba naman kayo? Naririto na tayo, ganyan pa ang mga sinasabi niyo. Tara na, maglakad na lang kasi tayo at baka may mga kabahayan pa roon sa pinakadulo at doon ang handaan, ano ba? Tila naiinis naman na wika ni Teodoro sa kanila. Wala namang nagawa sina Lolo kung hindi sumunod na lamang sa kaibigan nilang si Teodoro. Kahit na hindi maiwasan ni Lolo ang paninindig ng kanyang mga balahibo ng mga oras na iyon, ay sumunod na lamang siya sa kanilang kaibigan. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ayon pa sa kanya, ng mga sandaling iyon, pakiramdam niya ay may nagmamasid sa bawat galaw nila mula sa mga kabahayan, ngunit kapag nagpapalinga-linga sila ay wala namang mga tao. Hanggang sa narating nila noon ang pinakadulong mga bahay sa lugar na iyon. Laking tuwa naman ni Teodoro nang makitang may mga tao roon, kung kaya niyaya niya kaagad si Lolo at Hener. Sumunod naman ang mga ito kay Teodoro kahit na nagdadalawang isip na ang mga ito. O ano mga tol, sinabi ko na nga ba sa inyo at may mga tao rito? Galak na wika pa ni Teodoro sa kanila.
Alanganin namang napangiti ang aking abuelo dahil doon. Marahil ay napansin din sila ng mga tao doon kung kaya tinawag sila ng mga tao. Lumapit naman sila at nang makalapit sila sa mga taong iyon ay niyaya kaagad sila na kumain. "Oh mga iho, kumain na muna kayo rito." Nakangiting anyaya sa kanila ng isang ginang. Tumangon naman si Teodoro sa sinabi nito. Napalingon pa siya kina lolo, ngunit tanging pagkibit balikat na lang ang naitugon ng mga ito sa kanya. Wala na rin naman silang nagawa kung hindi ang kumain na lang din. Kumuha na sila ng kanilang makakain at nang makakuha ay nagsimula na sa kanilang pagkain. Namanghaman sa mga nakahain sa mesa ay nagdadalawang isip pa rin si Lolo Samuelito na kainin ang mga pagkaing iyon. Hindi niya alam pero pakiramdam niya ay ikakapahamak niya kung sakaling tikman niya ang mga pagkaing kinuha niya doon sa mesa. Napatingin naman siya sa kanyang mga kaibigan na noon ay sarap na sarap sa kanilang kinakain. At dahil doon, napabuntong hininga na lang siya at pilit na kinain ang pagkaing nasa harapan niya. Habang nasa ganoong sitwasyon sila, ay hindi maiwasan ng aking lolo na makaramdam ng takot at kaba dahil nakatingin sa kanila ang mga taong naroroon. Mas dumoble pa ang takot niya nang makitang napapalunok ang mga ito habang nakatingin sa kanila. Animoy, kahit tingin pa lang ay hinahabhab na sila ng buhay. Napayuko na lang ang aking abuelo at tinapos na lang ang kanyang kinakain. Napalingon pa nga sila nang may dumating pang maraming tao upang makikain. Tagaroon ang mga taong iyon at tanging sina lolo lang ang dayo ng mga oras na iyon. Nakita pa nga raw niya kung papaano ngumisi sa kanya ang mga kararating lang na mga tao. Napalunok na lang siya ng kanyang laway dahil doon. Noong matapos sa kanilang pagkain, ay nagpaalam na ang mga ito para umuwi na. "Naku, baka bukas na lang kaya kayo umuwi kasi wala nang masasakyan ng mga ganitong oras," wika ng isa sa mga tao roon. "Dito na muna kayo matulog," saad pa ng isa sa kanila. Kaagad namang naniwala si Teodoro sa mga ito kung kaya kahit ayaw ni na lolo at Hiner ay wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang samahan ang kanilang kaibigan dahil nga ayaw nitong umalis roon. Kinagabihan, maaga silang natulog sa isang libreng bahay na kanilang tutulugan at hinayaan ang mga taga roon na nasa labas dahil nga hindi pa tapos ang kanilang pagdiriwang at kasiyahan. Ayon pa nga sa isa sa mga taong ito ay magsisimula pa lang ang kasiyahan. Nagtaka si lolo kung kaya hindi ito natulog. Bandang 7:00 ng gabi, nakarinig siya ng ingay na tila nag-aangilan sa labas ng bahay kung saan sila nagpapahinga. Sumilip si lolo sa bintana at laking gulat niya nang makita ang marami at malalaking aso na nakapalibot sa isang rebulto na hindi nila alam kung sino o ano. Dahil doon ay ginising niya kaagad ang kanyang mga kaibigan at saka sinabi ang kanyang nakita.
Dahil sa takot sa posibleng mangyari ay kagad silang lumabas ng bahay na iyon at umalis sa lugar na iyon. Tumakas sila sa likod bahay kung saan matatalas ang mga talahib at nagsilbing kubli ito para sa kanila. Laking pasasalamat nila kahit sugat-sugat ang kanilang katawan dahil sa talahib ay walang nakakita sa pagtakas nila. Hindi nila alam kung ilang oras ang nilakad nila pabalik para lang makauwi. Laking pasasalamat nila dahil walang nakakita sa kanila ng mga taong naroroon. Noong ikinuwento iyon ni Lolo Samuelito sa kanyang ina, hindi ito makapaniwala sa sinabi nito. Pinagalitan siya dahil sa sobrang tigas daw ng ulo niya. Ayon daw kasi sa ina ni Lolo, mga aswang ang nakita ni Lolo at iyon ang pamamaraan nila ng pagdiriwang sa kanilang kapistahan. Dagdag pa nito, hindi man niya alam kung ano ang rebultong iyon, subalit malakas ang kanyang kutob na iyon ang rebulto ng Panginoon ng mga nilang na nasa lugar na iyon at nagdiriwang sila ng kapistahan ng kanilang Diyos-Diyosan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po and more power po sa Ang Sundo Horror Stories. Gumagalang, Willie. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Nais ko lang sanang ibahagi sa inyo ang naging karanasan ng aking Lola Milagros nang ipinagbubuntis pa lamang niya ang aking ina. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Hera. Ayon po sa kwento ng aking lola sa akin, nang mga panahong ipinagbubuntis niya ang aking ina, ay nagpasya sila ni Lolo at Lola na magtanan at magpakalayo-layo ng lugar na kanilang matitirhan. Hindi raw po kasi boto ang pamilya ng bawat isa sa kanilang relasyon. Sabi pa nga sa akin ni Lola, ayaw raw siyang ipakasal ng kanyang mga magulang kay Lolo Elias dahil wala itong magandang trabaho. Dahil sa kadahilanang iyon ay nagpasya ang dalawa na manirahan sa isang baryo na malayo sa kanilang mga magulang at walang mga taong nakakakilala sa kanila. Sigurado ka bang kaya nating buhayin itong anak natin? Tanong pa ni Lola habang naghihintay sila ng tricycle patungo sa baryong kanilang titirhan. Oo naman Milagros. Sisikapin kong buhayin ko kayong dalawa ng ating anak. Basta wag lang kayong mawalay sa akin. Tugon naman ni Lolo kay Lola. Dahil doon ay nagpatianod na lang si Lola kung saan man siya dadalhin ng aking abuelo. Noong mga panahong iyon, idnamin ni Lola na nagdadalawang isip pa sana siyang sumama kay Lolo Elias dahil hindi siya sigurado kung kakayanin nilang mamuhay ng sila lang. Isa pa ay hindi rin sigurado si Lola kung ligtas ba ang baryong kanilang pupuntahan. Subalit tuwing naaalala niya ang sinabi ng kanyang mga magulang na ilalayo siya ng mga ito kay Lolo ay nawawala ang kanyang pagdadalawang isip. Ayun na nga Kuya Bari, natuloy nga sila sa kanilang plano at narating nila ang nasabing baryo. Pagkababa nila sa tricycle na kanilang sinakyan ay napatingin kaagad sa kanila ang mga taong nakatira roon. Pansin ni Lola na tila hindi mapakali ang driver kung kaya naisip niyang kausapin, ngunit naunahan siya ng driver sa pagsasalita.
Nang, sigurado ba kayong dito kayo titira? May mga kakilala ba kayo rito? Tanong ng driver kay Lola. Oo Manong. Dito po kami titira sa baryong ito. Pero wala po kaming kakilala dito Manong eh. Sa totoo lang nakikipagsapalaran lang po kami dito. Tugon ni Lola sa driver na nakausap niya. Hindi alam ni Lola kung ano ang iisipin niya ng mga oras na iyon, lalo na nang makita niyang tila binalot ng takot ang mukha ng driver nang sabihin niya iyon. Magtatanong pa sana siya rito, ngunit nauna namang magsalita sa kanya ang driver. Nang, kung ako sa inyo, wag na lang po kayong manirahan dito. Umalis na lang kayo sa lugar na ito kung ayaw niyong mapahamak kayo rito, lalo na yung magiging anak niyo. Dahil sa sinabi ng driver kay Lola ay nakaramdam siya ng takot. Naku, bakit po? Ano po bang masama Hindi na naituloy pa ni Lola ang kanyang sasabihin nang tawagin siya ni Lolo Elias. Napatingin pa siya sa mukha ng driver, subalit hindi nawawala ang takot sa mukha nito. Nang mga panahong iyon ay dali-dali namang nagpaalam ang driver kay Lola. Hanggang sa makaalis noon ang driver ay hindi mawala sa isip ng aking Lola Milagros ang sinabi nito na wag na silang manirahan sa lugar na iyon. Napapaisip din ng aking abuela kung ano ang maaaring dahilan kung bakit sinabi iyon ng driver doon sa kanila, ngunit wala siyang maisip na dahilan. Rika nga rito, Milagros. Kanina pa kita tinatawag eh. Pinagtitingan na tuloy tayo ng mga tao dito. Wika ni Lolo. Dahil doon ay napatingin sa mga tao si Lola at nakita niyang nakatingin nga ang mga ito sa kanila. Napapansin mo ba na tingnan mo ang tingin nila sa atin? Tila parang kakainin nila tayo ng buhay dito. Saad pa ni Lola. Naku naman Milagros, huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Natural lang na tingnan nila tayo dahil baguhan lang tayo dito sa lugar na ito. Tugon naman ni Lolo sa kanya. Nagpatuloy na lang sila sa kanilang paglalakad at hindi na lang pinansin pa ang mga tingin ng mga tao sa kanila. Hanggang sa may nakasalubong silang isang matandang babae na kumausap sa kanila. Nakaramdam ng kaba si Lola Milagros dahil sa mga tingin ng matandang babae sa kanya na noon ay nahinto sa kanilang harapan, kaya napahinto rin silang dalawa ni Lolo. Baguhan lang ba kayo sa lugar na ito? Seryosong tanong ng matandang babae kina Lolo. Hindi pa muna sila nakasagot sa matanda. Napayuko naman si Lola dahil sa kabang nararamdaman niya sa matanda. Opo Lola, baguhan lang po kami sa lugar na ito. Tugon ni Lolo sa matandang babae. Ay matutuluyan ba kayo? Kasi kung wala ay sa bahay ko kayo muna tumuloy dahil mapanganib sa lugar na ito, lalo na kung gabi. Wika pa ng matanda sa kanila. Nagkatinginan pa sina Lolo at Lola dahil sa sinabi ng matandang babae. Wala pa kasi silang matutuluyan sa lugar na iyon, kung kaya kahit nagdadalawang isip man ay sumama sila sa bahay ng matandang babae. Mag-isa lang din pala siya sa bahay niya. Siya nga pala. Ako ay tawagan niyo na lang si Lola Auring. Teka, matanong ko nga sa inyo. Sigurado ba kayong dito kayo sa lugar na ito titira? Hindi ba kayo natatakot? Lalo na at buntis itong asawa mo.
Tanong pa ng matandang babae kay Lolo. Nakikinig na lang si Lola ng mga sandaling iyon dahil hanggang sa mga oras na iyon ay kinakabahan pa rin siya dahil sa titig ng matandang babae sa kanya. Oo po, Lola Auring. Wala na po kasi kaming mapupuntahan na ibang lugar na malayo sa pamilya namin eh. Tugon naman ni Lolo sa matanda. Dahil doon ay napakwento na sila sa kanilang sitwasyon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Naawa naman sa kanila ang matanda, kung kaya sinabi nito sa dalawa na doon sa bahay niya muna tumira ang mga ito. Wala rin naman siyang kasama kung kaya ayos lang iyon. Naku, wag na po. Bukas na bukas po ay aalis din kami sa bahay niyo at maghahanap po kami ng lugar kung saan kami maaaring magtayo ng kubo namin. Tugon naman ni Lolo sa matanda. Napangisi lang ito at saka nagwika. Hindi nyo ba alam ang lugar na pinasok ninyo? Kung ako sa inyo, nais nyo pang mabuhay ng matagal dito, huwag kayong basta-bastang magpapasya sa mga bagay na maaaring pagsisihan nyo. Delikado ang lugar na ito at ang mga tao dito, lalo pa at buntis ang asawa mo. Mahabang wika ng matanda. Nagtaka naman ang dalawa dahil sa sinabi nito, kung kaya nagtanong si Lolo kung ano ang ibig nitong sabihin. Baryo ng mga aswang ang napasukan niyong dalawa. Mga aswang ang mga tao rito. Maniwala man kayo o hindi, ako lang ang nag-iisang hindi aswang sa lugar na ito. Wika ng matanda. Hindi makapaniwala sina Lola sa kanilang nalaman. Tinanong pa nila ang matanda kung bakit mag-isa lang siya at hindi niya nililisan ang lugar na iyon. Napag-alaman nilang dalawa na hindi makaalis ang matanda sa lugar na iyon dahil ayaw niyang iwan ang bahay nila ng kanyang pamilya na pinatay ng mga tao sa lugar na iyon. Kinain daw ng mga ito ang kanyang asawa at ang kanyang nag-iisang anak na babae na ng mga panahong nangyari ang trahedya ay buntis. Magkahalong lungkot at takot ang naramdaman nila dahil sa mga nalaman nila mula sa matanda. Dahil doon ay nagpasya silang wag nang umalis sa bahay nito at samahan na lamang ito doon. Nang mga unang gabi nila sa lugar na iyon ay naging maayos naman ang kanilang pagtulog. Subalit nang mag-aapat na araw na sila sa baryong iyon ay nakaranas na sila ng pang-aaswang. Gabi na noon, nasa bandang 10:00 na ng gabi. Nang mga oras ding iyon ay hindi makatulog itong si Lola. Ramdam daw niyang tila napakaalinsangan ng kanyang paligid. Natutulog naman ng mga sandaling iyon si Lolo sa kanyang tabi. Walang ano-ano ay nakaramdam ng takot si Lola nang mapansin nitong nakatayo ang matanda sa pintuan ng kanilang silid. Nanlilisik ang mga mata ng matanda habang nakatingin sa kanya. Maya-maya pa ay naglakad papalapit sa kanya ang matanda, kung kaya napabangon siya.
Bumilis ang tibok ng puso ni Lola dahil sa ginawa ng matanda. Inakala ni Lola na may gagawing masama sa kanya ang matandang iyon, ngunit nagkamali siya. Nang makalapit kasi ang matanda sa kanya ay pinagsabihan siya nito. "Huwag kang maingay. Nasa paligid lang natin sila." Seryosong wika pa nito. Sinunod naman iyon ni Lola kahit na nagtataka siya sa kinikilos nito. Ilang sandali pa ay nakarinig sila ng mahihinang ingay na nasa labas. Kinabahan kaagad si Lola dahil doon. Ginising din nila si Lolo ng mga oras na iyon. Sakto namang nagising si Lolo Elias nang magkaroon ng kalabog sa bubungan ng bahay. Dahil doon ay napamura ang matandang babae. Walang ano-ano ay nagsimula na ang mga pagyabag sa bubungan nila. Napatayo naman ang matanda at saka nagpasyang lumabas ng bahay. Noong nasa labas na ito ay nagsisigaw ang matandang babae. "Hindi pa ba kayo kontento na napatay na ninyo ang pamilya ko? Ganyan pa ba kayo kahayok sa laman at dugo ng tao para biktimahin ang buntis na kasama ko sa bahay na ito?" Pasigaw na tanong ng matanda. Dahil doon ay nagkaroon ng mahihina ngunit mabilis na paghuni ng tiktik sa paligid. Napatayo na rin noon sina Lola upang silipin ang matanda at kitang-kita nila ang 3 malalaking aso na nakapaligid dito. Subalit kahit na ganoon ay tila hindi natinag ang matandang babae. Nakipagtitigan iyon sa mga ito. Walang ano-ano ay biglang iwinasiwas ng matanda sa ere ang dala nitong buntot ng pagi. Napalayo naman sa kanya ang 3 malalaking aso. "Ha! Kilala ko kayo, kaya wag niyo akong subukan. Kapag isa sa inyo ang malalang masugatan ng hawak kong ito, sisiguraduhin kong mamamatay ito." Sigaw pa ng matanda at patuloy sa kanyang ginawang pagwasiwas ng buntot pagi sa ere. Hindi maintindihan nila Lola kung bakit sa ginawang iyon ng matanda ay nagsialisan ang mga malalaking aso. Walang lingon-lingon ang mga ito habang tumatakbo papalayo. Noong wala na ang mga aswang ay pumasok na ang matanda sa bahay nila. Noon lang din nila nalaman na kaya pala takot ang mga aswang sa matanda dahil ilang miyembro rin nila ang napatay na nito dahil lang sa buntot pagi na madalas niyang gamiting pangontra. Nagbantay na lang sila ng gabing iyon at hindi sila natulog. Nag-usap na lang sila at pinagsabihan sila ng matanda na lisanin na ang baryong iyon sa lalong madaling panahon. At hindi nga nagtagal, kinabukasan, kahit na hindi nila alam kung saan sila pupunta, ay nilisan nila ang baryong iyon nang hindi kasama ang matanda dahil sa takot na mabiktima pa sila kung sakaling tumagal sila sa baryong iyon na baryo pala ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pakikinig sa kwento ng aking lolo at lola. Gumagalang, Hera. Isang magandang araw po sa lahat ng mga tagapakinig ng channel ng Ang Sundo Horror Stories. Lalong-lalo na po
sa ating butihing narrator na si Kuya Barry. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cassandra. Edad 29 at nakatira dito sa Quezon Province. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang kwento ng aking amang si Joselito. Nang minsang masaksihan niyang gamutin ng kanyang amang albularyo ang isang babaeng niyanggaw ng aswang. Nangyari po ito taong 1978. Ayon sa kwento ng aking ama, pasado 4:00 na ng hapon iyon nang umalis sila ni Lolo Juan at nagtungo sila doon sa kabilang baryo. Dahil sa may gagamuting pasyente ang kanyang ama ng mga panahong iyon. Makalipas ang halos mag-iisang oras na paglalakad ng aking ama at ni Lolo Juan ay narating na nila ang bahay ng magiging pasyente nito. Agad naman silang pinatuloy sa loob ng bahay ng mga magulang ng pasyente. "Ere ba ang aking gagamutin?" Bungad na tanong ni Lolo Juan sa mga magulang ng babae. Opo, napatingnan na po namin siya sa lahat ng pagamutan sa bayan pero wala po silang makitang sakit eh. Yung ibang albularyo naman po, kapag nakita na nilang anak ko, umaatras sila at ayaw nilang gamutin ang anak ko. Hindi ko nga po alam kung bakit ayaw nilang gamutin. Malungkot na pahayag ng babae na sa tingin ng aking ama ay iyon ang ina ng dalagang nakaratay sa higaan. Agad namang nilapitan ni Lolo Juan ang dalaga at sinuri kung ano ang sakit ng dalaga. Noong nahawakan na ni Lolo ang kamay ng dalaga ay may nakita siyang figura ng matandang lalaki sa kanyang balintataw. Matapos niyang suriin ang dalaga ay nagwika si Lolo Juan at nagsabing, "Naku, niyanggaw itong anak niyo. Kailan niyo pa napansing hindi kumakain itong anak niyo?" Tanong ni Lolo sa mga magulang ng dalaga. Nagkwento naman ang mga magulang ng dalaga. Ang sabi ng mga ito, noong nakaraang linggo pa lang nila napapansing namumutla at nanghihina ang kanilang anak. Simula nang makifiesta ito sa isa sa mga kaibigan niya at umaga na nang nakauwi. Binanggit ng ina ng dalaga kung saang baryo nang galing ang kanilang anak. Nagulat naman si Lolo nang marinig niya ang baryong binanggit ng mga magulang ng dalaga. "Naku, Sus Mariosep, kaya naman pala," maiksing wika ni Lolo Juan. Ano pong kaya pala? Anong ibig niyo pong sabihin, tatawan?" Tanong ng mga magulang ng dalaga. "Hindi niyo ba alam na bantog na maraming aswang sa baryong iyon? Napag-interesan nitong anak niyo kaya niyanggaw," anya ni Lolo. Nanonood lang ang aking ama nung mga oras na iyon sa ginagawa ni Lolo Juan. Nang simulan na nitong gamutin ang dalaga. Ayon pa sa aking ama, Kuya Barry, habang pinapanood niyang ginagamot ni Lolo Juan ang dalaga, mayroon itong itinapat na may sinunog na halamang gamot na dinurog-durog ng pino. Pagkatapos ay inilagay ito sa umuusok na insenso. Napapansin niyang bigla na lang kumapal ang kilay ng dalaga at namumula ang mga mata nitong akala mo ay may sore eyes. Tapos ay lumabas ang dila nito at walang humpay ang pagtulo ng malalapot nitong laway. Ngayon, makikita nating impakto ka kung makakatakas ka pa ba sa akin.
Bulong ni Lolo sa sarili. Matapos gawin ni Lolo ang paunang lunas ng dalaga, ay nakita siya ng aking ama na nag-usal ng orasyon at umaksyon na parabang tinalian ng kanyang ama ang mga kamay at paa ng dalaga, at sa isang iglap ay nawalan ng malay ang dalaga. Maya-maya pa, biglang dumilat ang mga mata ng dalaga. Kasabay sa pagdilat ng mga mata ng dalaga ay nagsisigaw ito at nagwawala. "Sino ka? Nasaan ka? Magpakita ka sa akin, lintik kang albularyo ka. Pakawalan mo ako dito para magtuos tayo. Hindi yung nakatago ka sa liwanag. Napakaduwag mo. Magpakita ka!" Sigaw ng aswang na nahuli ni Lolo Juan. "Akala mo siguro hindi kita kayang hulihin, oh. Sa susunod, matuto kayong lumugar kung saan nararapat ang mga katulad niyong aswang." Sigaw ni Lolo Juan. Dagdag pang wika nito. "Ngayon, sagutin mo ang tanong ko. Bakit mo niyanggaw ang dalagang ito?" Imbes na sumagot ang aswang, ay pinagtatawanan lang nito si Lolo Juan. Kaya mas lalo namang nainis si Lolo at inusalan nito ng mga orasyong pangparusa. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito, ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Agad namang nagsisigaw ang aswang at nagmamakaawang pakawalan siya. Sasabihin ko na! Sasabihin ko na! Itigil mo na yung ginagawa mo! Pagmamakaawang sigaw ng aswang. "Ano? Sige, magsalita ka na. Sabihin mo na sa akin kung bakit mo niyanggaw ang dalagang ito. Ano ang kasalanan niya sa'yo?" Nagagalit na tanong ni Lolo Juan. "Niloko niya ang anak ko. Kaya gusto kong gumanti sa babaeng iyan. Gusto ko lang iparana sa kanya ang hirap na pinagdaanan ng anak ko." Galit at nandilisig na sigaw ng aswang na nakasapi sa katawan ng dalaga. Yun lang? Yun lang ang dahilan? Niyanggaw mo na kagad siya?" Galit na tanong ni Lolo sa aswang. Kitang-kita umano ng aking ama kung papaano magwala ang aswang sa katawan ng dalaga nang mag-usal ulit ng orasyon si Lolo Juan at ibinato iyon sa aswang. Makalipas ang 1 oras at pasado 7:00 na ng gabi, ay may naririnig silang huni ng tiktik na nagpapabalik-balik sa bakuran ng kanilang bahay. Kaya natatawang nagsalita si Lolo at nagsabing, "Oh, ano? Natatakot ka na ba? At nagpadala ka pa talaga ng alagad mo dito? Hindi mo na kaya, no? Ano kaya kung tapusin ko na ngayon ang buhay mo para naman wala ka nang mapeperwisyo pang ibang mga inosenteng tao?" At ayun nga, Kuya Bari, hindi na pinatagal pa ng albularyong si Lolo Juan ang makipagdebate sa aswang at agad-agad na tinapos na niya ito nang walang pag-aalinlangan. Noong nawala na ang kaluluwa ng aswang sa katawan ng babae, ay nag-usal siya ng orasyong pambalik sa kaluluwa ng kawawang babae. Nang makabalik na ang kaluluwa ng babae, nagising na ito. Kaagad na pinainom ito ni Lolo Juan ng isang halamang gamot.
Ayon pa umano sa dalaga ay napakapait ng katas ng halamang iyon. At noong akmang iluluwa niya sana iyon, pinilit siya ni Lolo Juan na lunukin ang katas ng halamang gamot dahil iyon lang ang makakapaglabas ng itinanim na sisiw ng aswang sa kanyang sikmura. Wala namang nagawa pa ang dalaga kung hindi inumin iyon. At ilang minuto lang ang lumipas ay sumuka na ito ng sumuka. Hanggang sa nararamdaman na nitong tila ba may kung anong bagay ang humahagod sa kanyang sikmura patungo sa kanyang lalamunan. Ayon naman sa aking ama, Kuya Bari, kitang-kita niya umano nang isuka ng dalaga ang isang kulay itim na animoy sisiw o kaya ay parang maliit na ibon. Wala pa itong balahibo na bumagsak sa sahig. Agad na pinulot iyon ni Lolo Juan at inilagay sa isang maliit na kahon. At pagkatapos ay may inusal itong orasyon doon sa kahong pinaglagyan ng patay na hayop. Matapos iyon ay pinagpahinga na ni Lolo ang dalaga dahil sa naranasang mahabang gamutan nila. Sunod namang hinarap ni Lolo ay ang tiktik na ibong nagpapabalik-balik sa itaas ng bubungan ng bahay. At parabang galit na galit itong binabangga ang bubungan. Lumabas umano si Lolo Juan, dala ang isang buntot ng pagi at ang itak na yari pa sa tanso. Pagkalabas ni Lolo ay hinamon niya ang tiktik at nagsabing, "Ano? Nagalit ka? Dahil pinatay ko ang amo mo? Bumaba ka dyan at nang sa ganun ay ikaw naman ang isusunod ko at papatayin kita para magsama na kayo ng amo mo." Narinig ng aking ama na parabang natakot ang tiktik nang magsalita si Lolo Juan. Naririnig niyang palakas ng palakas ang huni nito na ang ibig sabihin ay palayo na ng palayo ang tiktik. Kabaliktaran po kasi ito, Kuya Bari. Sabi po kasi ng mga nakakatanda, masyadong mapanlinlang ang mga aswang at ang iba pang mga nilalang. Kaya kapag naririnig mong malakas ang huni ng tiktik, ang ibig sabihin ay malayo pa ito. Ngunit kapag mahina na ang huni nito, ang ibig sabihin naman ay malapit na ito sa iyo. Maya-maya pa ay pumasok na si Lolo Juan sa loob ng bahay at nagsabing wala na ang nilalang. Kaya mapapanatag na sila dahil hinding-hindi na sila babalikan pa nito. Matapos ang gamutang ginawa ni Lolo Juan ay umuwi na sila ng aking ama sa kanilang baryo. Magmula po noon, Kuya Bari, ay sunod-sunod na ang nagpapagamot sa aking Lolo Juan at sa di kalaunan ay naging alalay niya ang aking ama. Sa ngayon po ay isang ganap na ring manggagamot ang aking ama at marami na rin po siyang mga nakasagupang elemento, aswang at iba pang mga nilalang. Lumipas ang ilang taon ay namayapa na ang aking Lolo Juan. Ngunit tanging ang aking ama ang pumalit sa kanya bilang isang bantog at magaling na albularyo. Magpasa hanggang ngayon ay marami pa ring natutulungan ang aking ama dahil sa talinong kanyang natutunan mula sa aking Lolo Juan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po at napaunlakan niyo po ang aking kwento. Gumagalang, Cassandra. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe
And i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.